Ayan, nagharap na sila na, ayan na, ayan na. Welcome to my channel. Yung mga dating subscriber dyan, mga kagamba, welcome back to my channel. Yung ba hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe na po kayo mga kagamba. Tapos pindutin nyo po yung notification bell para lagi kang updated sa mga upload ko. So shoutout muna kay Reynold Christian from YT. From YT. John Michael, si Dolores Navalis, John Renz Rosales, Flores Jerome, Brodma TV, tsaka si YT, tsaka si Gagamgel, si John Daryl Agustin, John Gister Castro, Mon Vitor, Christian Rosa, Spidey 92, Ian Malaga, Maria Jocelyn Ambassador. Congrats pala kay Gagamchoy, siyang nag-champion sa mini tournament dyan mga kagamba sa Mikubaw. Congratulations, Mindulain gamit niya mga kagamba. So yun, mayroon akong tatlong paglalabanin. Nandyan yung picture, kita nyo. Ito, Burias versus Cebu, mga kagamba. Ang una kong paglalabanin mga kagamba, ito yung Burias mga kagamba. Itong talaan ito mga kagamba, yung Burias. Ayan, ang ganda ng tala, oh. Bumalik sa dun sa bahay, sa lagayan, ang bilis. Tapos yung Cebu mga kagamba, ito pili na kayo dyan sa mga picture dyan mga kagamba. Ayan, ito yung Cebu. Yan. Nilagyan ko ng isuglot to mga kagamba, kasi naubusan ako ng white devil. Dalawa kasi nidorso ko dito mga kagamba, isang isuglot saka isang white devil. Parehas yung magagaling mga kagamba. Yung mga load na yun mga kagamba, magagaling yan na lahat, wala namang hindi dyan. Kaya lang depende na lang doon sa napili mong gagamba. Lagi kong sinasabi sa inyo, pipili ka ng maayos na gagamba, magaling na gagamba. Tapos siyempre alagaan mo yan. Parang manok din po yan mga kagamba. Kaya lang may alaga din, may kondisyon din. Ibinigay mo na lahat-lahat ng vitamin sa manok mo pero natatalo pa rin. Ganun lang to mga kagamba, ganun din sa gagamba. Lahat ibibigay mo sa kanya pero pag natalo ka, hindi para sa iyo laro mga kagamba. So yun lang mga kagamba. Ito na, paglalabanin ko na itong dalawa. Isang Burias saka isang Cebu. Tignan natin ang isuglod na to kung maglalaban ng maayos. Ayun, naku, nabintot yung Burias. Naku, naloko na. Ang bilis ang pangyayari. Nakagat sa likod yung Burias. Mga kagamba. Riko. Itong problema sa may load mga kagamba, nananapot ng kamay. Ayan tignan nyo, nananapot ng kamay yan, ayan. Siyempre, kondisyon na yan. Nang hina yung Burias mga kagamba, lupay-pay siya kaagad. Kawawa, nadali siya kaagad sa likod. Magaling tong Cebu na to. Ayan na naman, madadali ka na. Nako, ayan na, nilamon na siya. Ayan na. Mga kagamba, lumalaban yung Cebu, yung Burias, kaya lang wala. Magaling tong Cebu na to. Ayan mga kagamba, ayan, binilot na, Ayan mga kagamba, tanggalin natin, baka mabuhay ito. Ang ganda nitong na to. Ang ganda nitong, ariko. Malupit na talaga itong mga kagamba, nangangagat na talaga, Baka mabuhay pa itong itong Burias na to. Ang ganda ng kulay. Naunahan lang siya mga kagamba, Naunahan siya. Titingnan natin kung mabuhay ito. Ilalatag ko lang dito sa lamesa. Isprayan ko lang ng tubig. Pagka yung gagamba nyo mga kagamba, isprayan nyo lang ng tubig pagka nakagat para mabawasan yung binog sa katawan. Isprayan ko siya ng tubig mga kagamba para makainom siya ng tubig para yung binom niya mabawasan. Nako.
Nangati yung kamay ko. Namula na, oh. Ayan, pulang-pula na, oh. Susunod na laban mga kagamba, ganun din, Burias versus Cebu. Ang galing ng laban ng dalawa. Yung isa mabulto. Kasi isa naman, ito yung Burias itong mabulto. Kasi mga bago pa lang itong mga Burias nito eh. Ito naman yung Cebu. Medyo payat. Ayan, mga kagamba, medyo ayan, no? Kita nyo mga lakad niya, no? Oh. Kondisyon na kondisyon mga lakad, no? Ayan, no? Oh. Ang galing ang ganda ng lakad ng Cebu. Yan, marap ka. Yan. Mga kagamba, yan na. Ito na siguro. Magaling din itong Burias. Tinalikuran niya. Iyon, oh. Nadali yung Cebu. Ang galing itong Burias ito. Ay, nako. Kinawawa yung Cebu. Grabe. Ayan, katis-katis yung Cebu mga kagamba. Nila mo ng Burias, nadali yung Burias mga kagamba. Ayan, wala na, nabilot na. Ang galing mga kagamba. Ang galing itong mga kagamba ko na to. Ayan, huwag muna kakagatin. At baka mabuhay pa yan. Ayan mga kagamba. Tinanggal ko na. Ang galing. Galing itong Burias na to. Alerto siya. Yung mga pipili kayo ng gagamba niya, yung alerto siya, yung alam niya may kalaban siya. Mayroon kasing gagamba na may gagamba kasi na hindi niya alam may kalaban siya eh. Ganon din sa manok mga gagamba, di ba pumipili rin tayo sa magagaling na Ariko, kinagat pa ako ng Cebu. Kinagat pa ako nitong lintik na to. Mabubuhay pa ito mga gagamba, spray lang natin tubig. Ano naman yung tubig ko rin? Nako. Yan, para mawala yung binom niya. Kaya mga kagamba, pag mayroon siyang load, kagaya ng isog load. Ayan, pangatlong laban mga kagamba. Ito, Sarinto itong isa. Ito, Cebu ito, Sarinto. Ayan, may maliit siyang may maliit siyang tala sa likod. Dalawa. Kaya Sarinto siya. Ayan, kita nyo, yan. Ayan. So, ito, Cebu Cebu yung Sarinto. Ito namang isa, Burias ito. Ang ganda lalakad ng Burias. Ayan. Ayan, mga kagamba, Ayan, nagharap na sila. Naku, nadali yung Cebu. Yung Burias ang nadali. Ang bilis ng laban, Grabe, lumalaban pa yung lumaban pa yung isa, yung Burias. Medyo payat yung Burias mga kagamba eh. Yung Cebu naman ng medyo bulto. Natulala rin Cebu. Natulala din natulala mga kagamba umakyat ka rin. Nako, parehas sila na nahimatay mga kagamba. Parehas na himatay itong Burias. Halos di na makaakyat Itong Cebu mga kagamba natulala. Nabinom din siya nadali ayan, magharap ulit kayo. Ayan, tingnan natin kung sinong dyan madadali sa dalawa na yan. Ayan, sige, kagatin mo. Wala itong mga kagamba. Parehas silang nadali ang tindi ng laban. Kuluntoy sila parehas. Tabla ito mga kagamba. Tabla nangyari dito. Wala na, parehas nang hindi makagalaw. Parehas na sila. Nabiinom ka agad. Ang bilis tumalab yung biinom nitong itong Cebu at saka itong Burias na to. Wala na suko na tong dalawa na to. Tabla na kaya ito mga kagamba. Ayan ay kinagat siya. Kinagat yung Burias sa puso. Ibinigay niya yung dibdib niya. Binigay niya yung dibdib niya. Wala na. Tingnan natin kung sasaputan niya ito mga kagamba.
Wala na rin. Hindi na rin niya mata masasaputan to. Hindi, buhay yung buhay din yung Burias, oh. Oh, mukhang tatalikuran din yata. Wala. Tabla ito mga kagamba. Wala, parehas na silang nadali. So yun mga kagamba. Sana nasihan kayo sa mga pinanlaban ko ngayong araw na to. Congrats kay kay Gagam Choy. Nag-champion sa mini tournament niya sa Cubao, mga kagamba. Mindulay ng gamit niya, galing. Solid Mindulay mga kagamba. Si Gagam Choy kasakmal. Yan. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat.